Yes, hello po ulit sa ating mga followers sa ating programa HCI, CMD, Kalusugan at Kabuhayan. At iniintay lang natin mag-hook up DCG Legazpi 98.5 OKFM in Daet, Camarines Norte. Also 100.5 FM Cool Radio in Daet, Camarines Norte. So andito ulit tayo sa ating programa HCI CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat, mga nakasubaybay sa atin. Hello kay Joyce Rojas Maniago is watching. And of course, teka lang, i-monitor natin. Ayan, naririnig ko na yung aking boses. So, sa mga listeners natin, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama po ang kabuhayan. Okay? Hopefully naka-hook up na kasi dito ngayon, Sunday edition, tayo po ay mapapakinggan DCGB Legazpi sa Facebook Live ng DCGB Legazpi, of course sa CMDB Call sa 98.5 OK FM in Daet, Camarines Norte, sa 100.5 Cool Radio in Daet, Camarines Norte. So hello sa lahat ng mga nasa Facebook Live, saan man kayong Facebook Live naka-tune in, and of course sa mga radio station. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag nyo hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices na mamaya ay babanggitin natin. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation. Na-save po natin sila. At tumulong po ang ating produkto kahit sa mga nahagip ng COVID-19. O di ba? Ang panlaban natin ngayon ay kailangan malakas. Hindi, aside from yung bakuna, ay kailangan malakas ang ating immune system. Dahil kahit ikaw ay nabakunahan, pero mahina ang iyong immune system, mahahagip ka rin, pwede ka pa rin talagang mahawa ng coronavirus. Okay? So, sa mga listeners natin, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman, at kung mga taga saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Hopefully naka-hook up na tayo dyan. Sa dalawang radio station pa na dapat mag-hook up ngayong Sunday, it's the 98.5 OKFM in Daet, 100.5 FM Cool Radio in Daet, Camarines Norte. Okay, so, pero ngayon po sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo, ano-ano mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pero ngayon, gusto ko kasing iparinig din. Actually, yung aking mga business partners dito sa Health Code International, siyempre matindi yung kanilang mga testimony, experience sa paggamit ng ating Power Trio. Kaya naman mabilis, malakas sila na i-share sa mga tao yung ating produkto. Kasi mismo sila ay mga user at na-experience nila yung kagandahan ng ating produkto. Kaya ngayong linggo, i-interview ko yung mga angel natin dyan
sa CMD office in Labo, Camarines Norte. Kasi sila mismo sa buong pamilya nila ay ginagamit nila at talagang nagbe-benefit sa ating produkto. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939-904-0717. At yung kahapon na pumunta dito na yung kanyang anak ay ano yan, may bukol. Bukol yata sa mattress, something like that, 23 years old. Sabi ko sa kanya, dito sa atin, marami tayo na na-save sa operasyon. Opo, napakadami na po niyan. O yan, sabi ni Joyce Maniago. Taga saan po kayo? Healthy always by using Power Trio. Gumagamit po ba kayo ng Power Trio? Okay. Pero ngayon tawagan ko lang kasi sabi ko sa kanila, sila ang i-interview. Ang dami ko nang na-interview pero yung ating mga angel dyan sa CMD office in Labo, sila naman ngayon ang i-interview natin para ma-share sa inyo, marinig ninyo bakit nako ang lakas nilang mag-post ng ating product. Ayusin ko lang yung aking ito. Ayusin ko lang. Yan. Hello kay Ma'am Lucia Padua Deris is watching. So eto na ngayon, tatawagan ko yung ating mga angel yan sa CMD office in Labo. Tawagan ko muna ha. Wait lang. Yan, it's ringing now. Wait lang ha. Tayo at kailangan sumagot sila. So, yan. Hello, good morning. Ay, teka muna ha. Para marinig dyan. Hello, Ma'am Sheila. Good morning. Hello po. Good morning po, Ma'am Mel. Si Shi ba to? Yes po, Ma'am. Ayan, oo. Ito yung bago nating ginagawa na using my Glow Eyes Smart Line ay maka-reach out ako sa mga ibang areas. Oo, kasi syempre, Ma'am Sheila, ito, ang mapapakinggan po muna natin, Ma'am Sheila Miranda, siya po ang stockist natin sa CMD office in Labo, Camarines Norte, syempre. Pero taga-Daraga po siya, taga-Daraga. Oo. Ma'am Shi, tayo Tagalog kasi syempre may mga may mga listeners tayo, ay mga taga-subaybay tayo sa ibang lugar. Inaayos ko lang itong para parehas tayo maririnig on air at sa Facebook Live. Kumusta kayo, Ma'am Shi? Diyan sa area ng Labo. Okay po, Ma'am Mel. Okay na okay po. Matagal na kayong di nakakauwi dahil sa Yes nga po ay. more than a year na ba, Ma'am Shi, hindi kayo nakakauwi dito sa Daraga? Yes po, 1 year mahigit na po akong hindi nakaka-uwi po sa Daraga. Oo, grabe Pero isang reason bakit hindi ka nakakauwi dahil dito sa ating mission to help restore the health of people, di ba? Yes po, opo, Ma'am Mel. Okay, so mag-hi ka muna sa mga baka nakikinig yung mga pamilya mo dito sa Daraga. Hello po sa lahat po ng mga nakikinig po sa atin. Saan man po kayong radio station nakikinig at dito rin po sa FB Live po ni Ma'am Mel. Good morning po sa inyong lahat. Ano na ba tayo? Naka-hook up na sa OK FM and 100.5? Yes po, ma'am. Naririnig na po kayo okay. dito sa inyo. Sana hopefully pati sa Facebook Live nila. Kasi tayo, Ma'am Sheila, seryoso tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, kwentuhan mo nga, kasi ilang taon ka na rin dito sa Health Code International. Sigurado ako, Ma'am Shi, na may personal testimony ka. Natulungan ka ba ng ating Power Trio? Yes po, ma'am. Kasi way back 2010, dati na umpisa po akong nag-work po sa isang private company. Pero nung nag-work po ako doon, wala pa naman po akong nararamdaman. Pero mga 2015 po yon doon. Dahil po sa lifestyle ko, syempre may trabaho ka, nabibili ko po kung ano yung mga gusto ko. Saka nakakain ko po kung ano yung mga gusto ko din, yung mga masasarap.
At dahil nga din po sa lifestyle na yon, na-trigger yung allergy ko po. Nagkaroon po ako ng allergy. Nagkaroon din po ako ng hyperacidity kasi dati po yung energy drink. Wow. Soft drink, ginagawa ko po yun kape. Ah, talaga? Every time na kumakain po talaga ako, meron po ako soft drink. Kaya dahil po doon, yan, nagkaroon po ako ng allergy, nagkaroon po ako ng hyperacidity. Sobrang sakit po ng nararamdaman ko po noon. Halos tumatagos po siya hanggang likod. Kaya dahil po doon, yun, marami po talaga ako naramdaman. Oo. Pero dati ba healthy ka dati? Yes po, ma'am. Oo, ilang taon mo 'yun nung nag-umpisa kang magtrabaho, healthy ka, 'di ba? Yes po. Oo. Ilang taon naging yung lifestyle mo ay naabuso ba? Naabuso. Dahil kaya mo nang bumili ng masasarap na pagkain. Ilang taon na yung ano yan, pinagdurusahan mo yung mga health problems mo? 2010 po yun yung nag-start ako nagtrabaho. 2015, marami na po akong nararamdaman. Ang bilis, 5 years lang? Yes po. Oo. Kahit nga po yung mata ko lumabo dahil din po sa sa laging nagpupuyat. Oh. Lifestyle ko po talaga noon. Grabe. Ngayon, kailan ka nag-join dito sa Health Code International? Sabi mo, 2010 nag-work ka and then 2015 may mga health problem ka na. And after that, ikaw nag-join dito sa Health Code International. Anong year ka nag-join dito, Ma'am Shi? 2017 po ata. 27. Naging marketing agent po ako sa Legazpi. 2017 ay 2021 na ngayon, di ba? At nag-take ka ng ating Power Trio. Ano yung pagbabago sa iyo, sa yung health? Ko po, madam. Hindi naman totally po siya agad-agad nawala. Kasi nung nag-take po ako ng Power Trio, hindi ko talaga kaya po yung lasa niya. Sobrang pakla po yung lasa niya. Kaya every time na nag-take po ako, sinusupa ko po siya. Pero pinulit ko din po na ipasok po siya kasi alam ko talagang makakatulong po ito sa akin. Yun po yung allergy ko po na dati every time na kumakain po ako ng mga nakaka-trigger po sa allergy ko. Ngayon po, okay na po siya. Hindi ko na po siya nararamdaman. At nga, yung bago po natin na produkto, yung CRJ, nakatulong din po ito para ma-regulate yung aking menstruation. Bakit? Ay, teka muna. Yung allergy mo, ano ba yan sa balat? Ano, pangangati ba or what? Yung po, grabe yung mga pantal-pantal sa sobrang kakasira. Ano yan? May electric fan ka ba dyan na medyo parang mahangin? Wala naman po. Ayan, okay. Anyway, pantal-pantal. Grabe. Makati ba yun pag namamantal ka? Sobra po, madam. Sobra. Oo, sa katawan o saan? Mukha or what? Po? Buong katawan ba namamantal? Yung lang naman po, madam, sa may part po ng braso. Kaya pala nun, ayaw na ayaw mong mag-Jollibee. Pero yan, na-improve, totoo pala yun, Ma'am Sheila, na yung ating product, unang-una is i-detox tayo. Tatanggalin yung mga toxins sa ating katawan. And of course, next, syempre, since these are nutrients na kailangan ng katawan natin, na-activate yung ating 100 trillions of cells. Sa mga listeners po namin, tandaan po, dito hindi lang immune system ang tinutulungan natin, kundi it starts from the cells. Pag healthy ang mga cells natin, nagiging healthy yung ating mga organs, nagiging healthy yung ating mga system, kasama syempre yung immune system. Kaya kayang-kayang labanan pati ang COVID-19 kung marunong tayo about this Power Trio, and you have to check and correct your lifestyle. So, yung isa pang minimension mo, Ma'am Sheila, yung dati nagpupuyat ka rin ba, di ba, noon? Yes po. Anong oras ka dati noon natutulog? Mga 1 to 2. Ay, kaya naman. 1 to 2? Grabe. Di ba? So, ngayon natuto ka dahil doon nga sa lecture na natutunan natin na
kailangan reasons for sleeping and waking up early, na dapat pala 9 o'clock natutulog na tayo, because doon nangyayari yung healing process pagtulog tayo, and the best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Pag alam mo, sa mga listeners natin, sa mga followers natin, aside from taking the Power Trio, you have to check and correct your lifestyle. Dapat tamang pagkain, yung mga healthy foods, iwasan yung mga processed foods, and of course, ayan, mga carbonated rin syempre, and of course, matulog ng maayos. Tamang tulog, doon mangyayari yung healing process. Tandaan na 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Kung hindi nyo yan nagagawa sa buhay ninyo, isa yan na factor na makakabagsak ng ating health. Tinama ako rin yan, Ma'am Shi, kaya dati na lagi akong nanonood ng mga teleserye, ay nung nakita ko yung lecture, na intindihan ko yung lecture ng ating mga doktor, itinama ko talaga yung aking lifestyle. Doon kasi ako naawa na ako sa sarili ko, na totoo pala, iisa lang yung katawan natin na aabuso natin. Tandaan na, tamang tulog, tamang nutrisyon, proper exercise, mag-take ng sapat na tubig. Lalo sa mga adult, 10 to 12 glasses of water a day. Okay. So, sa ngayon, ay, gumamit ka ng Ma'am Shi, yung ating bagong produkto, the CR Juice. Itong CR Juice kasi, ito yan, itong CR Juice natin, anong ginagawa nito? I-detox tayo, digest the oil, tanggalin yung mga toxins sa ating katawan. Bago pa lang ito, dito sa atin, na kailangan talaga mag-cleansing tayo para yung absorption ng nutrisyon as maganda. Kung hindi tayo kargado, yung mga bituka natin ay hindi kargado ng mga dumi. Kasi marami dyan na, actually maraming tao, Ma'am Shi, na constipated. Tandaan, dapat daw kung anong kinain today, goodbye bukas. Pag hindi mo yan nailabas, that is toxic to the body at nare-reabsorb pa yan ng ating mga system. Ma'am Shi, nung naggamit kayo ng CR Juice, ano yung na-experience mo sa paggamit nito? Ang dami po talaga. 1 week po yon na gumamit po ako ng CR Juice. Ang dami po talaga akong nilabas po na dumi sa katawan po natin. At ang good news nga po doon, sa paggamit po ng CR Juice, bukod po doon sa, yung naging regular nga po yung pagdumi ko. Aside po doon, pati yung menstruation ko, natulungan din. Na dati po kasi, yung expected ko po, halimbawa, expected ko na magme-mens po ako. Pero, delay po siya ng one week to 2 weeks. Pero nung nakapag-CRJ po ako, nag-early menstruation po ako. Ano yung ibig sabihin ng early? Ano ba, days ba or what? Na 3 days po na dapat yung expected ko na napapaaga, dati mga 2 weeks delay. So, ibig sabihin, mas gumaganda ang iyong kalusugan nung ikaw ay nakapag-detox at tuloy-tuloy na gumagamit ng ating Power Trio. Kaya naman pala dyan sa CMD Center, dyan sa labo, ay ang lakas ng benta nyo dyan, Ma'am Sheila. Dahil, syempre, kung na-experience mo yung kagandahan ng ating product, ang ganda talagang mag-share. Alam mo na kaagad. At nakita ko rin sa iyo, Ma'am Sheila, parang yung ako na ikwento mo lang sa akin, sabihin mo lang yung edad mo at anong nararamdaman mo, alam ko na kung anong gagawin ko. Alam ko yung recommendation na gagawin ko sa isang tao. Kaya if 90% of the population ng Pilipinas may problema sa health, ay nako, maging seryoso lang tayo dahil ang daming kailangan natin tulungan, Ma'am Sheila. Oo, dyan sa by the way, ang CMD Center dyan sa Labo, madali lang yan, beside Lisaso Hospital, kasi syempre stay in sila dyan. Kahit na Sunday, pag napunta kayo, hindi kayo pahihindian. Kahit yan na rest day nila, talagang sineserve yung Ma'am Shia, di ba? Kasi para na nga sabi nga, totoo yan, dati, na kung may CMD kayo sa inyong bahay, para kayong may butika sa inyong bahay. Pero this time, akalain mo yan na para na rin kayo dyan na
na clinic, 'di ba? Parang hospital. Hindi lang tayo nagko-confine ng tao, 'di ba? Hindi natin sila kasi we only recommend. And meron tayo diyan na health analyzer. It's a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po 'yan. Okay, so sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live para makatulong tayo sa ibang tao, pwede nyo po i-share 'yan. Oo, sa inyong. Pero sa ano ba, Ma'am Shi? Sa 100.5, napapanood tayo sa Facebook nila. I-check. Hindi ko pa po nasisit, madam. Pasilip mo ha, baka kasi hindi ko nakikita yung usually yan, nagme-message sila sa akin kung naka-hook up ang 100.5. Okay? So, Ma'am Shi, spread the good news, wag tayong mapagod. Inspire people, help people. Ito yung binigay sa atin na misyon. Ay, pero may kwento ka, yung papa mo ba, Ma'am Shi, na na-stroke? Ikwento mo nga. Yes po. Nung lang po ito nangyari, 2019, na stroke po yung papa ko dahil po sobrang taas po ng kanyang, ng BP. High blood po siya. Pero nung nakagamit po siya ng produkto po natin, ang bilis po ng recovery. Ang Hindi bilis. katulad ng iba na hindi po gumagamit ng Power Trio. Taon po yung binibilang bago makarecover. Pero si Papa po, mabilis po talaga yung naging recovery po niya. Oh, yan. So, ituloy lang, Ma'am Shi, kahit hindi ka nakakauwi dito, advise your parents na ituloy para sa inyong father dear ang paggamit ng ating Power Trio. Katulad ng aking mama, talagang hindi ko siya tinatantanan. Kailangan talagang regular siyang mag-take ng lalo na yung mama ko is 86 years old. So, kailangan na talagang alagaan ang kanyang kalusugan. Ma'am Shi, anong message mo po sa mga tagapakinig natin? Masasabi ko lang po, subukan nyo po yung produkto po namin, lalong-lalo na po yung Power Trio, at sabayan nyo din po ng CRJ para mas epektibo po yung paggagamot po ninyo. Kasi kami po, na-prove po talaga namin sa sarili po namin, sa family po namin, na maganda po talaga ang produkto pong ito. Kaya nga, kung meron po kayong mga iniindang mga karamdaman po dyan, na matagal na po kayong mga nag-take po ng mga maintenance po ninyo na gamot, pero hindi pa rin po mawala-wala ang inyo pong mga sakit. Try nyo po yung product po namin, especially yung Power Trio. Garantisado po na makakatulong po ito sa inyo. Okay, maraming salamat, Ma'am Shi. Pwedeng i-pass on sa isa pa natin dyan na Angel na stranded dyan sa CMD Center in Labo. Miss, yan, sa mga listeners natin, yun, sa napakinggan natin, Ma'am Sheila Miranda, ang ating CMD Stocky Center, Labo, Camarines Norte, at isa pa natin na Angel dyan, si Miss Rose Nasnopre. Hello, Rose. Hello po, madam. Nga ito, batang-bata pa to na nadikit dito sa atin. Pero of course, dahil din sa naging lifestyle nila, maagang bumagsak ang kanilang mga health. Magbati ka muna. Nakikinig kaya si na mama mo ngayon? Yes po, sa lahat po ng mga nakikinig dito sa programa po ni Madam, lalo na po dito sa radio station ng Camarines Norte. So, magandang umaga po sa inyo at happy Sunday po sa lahat. Okay, yan si Ma'am Rose Nasnopre. Nang napunta to dito sa akin, hindi alam kung saan tutubo yung pimples. Yun pala, kasama constipated. Hindi right. Kwentuhan mo nga, anong tulong nagawa sa iyo, Rose, ng ating Power Trio? So, yeah, yun po, ma'am. Before po kasi talaga, constipated po kasi ako. So, pasintabi po sa lahat ng mga nag-aalmusal sa ngayon. Pag sinabing constipated, ilang araw ba yon? Yan, ma'am. Ako kasi po, constipated. So, nagdudumi po ako noon. Minsan po, isang linggo ay hindi po talaga ako nagdudumi. Ay, grabe. Kaya naman pala, yan tandaan, yung mga taong constipated, delikado kayong magkaroon ng colon cancer in the future. At saka, yun, madami dyan na may mga pimples kasi ito si Rose. Hindi alam saan tutubo yung pimples. Sabi ko, ano ba tong batang to? May kaganda-gandang bata, pero puro pimples.
Ayun pala isang ano yan, unang-una. Bakit sa tingin mo kaya, bakit nangyari yun sa'yo? Siguro po ma'am sa lifestyle po. Tapos isa pa po, mahina po talaga ako uminom ng tubig before kasi yun nga, diba po pag nag-aaral, pag nag-aaral po kami, ay ako, pag kumakain po kami, talagang ang po namin, soft drink. Masarap kasi, di ba? Masarap. Yes po, masarap talaga yung soft drinks. Pero grabe po pala ang epekto nun. Oo, so akalain mo 1 week, grabe, Oo. Pero siyempre, nung naka-attend ka ng ating mga training, seminar, natuto ka na, mulat ka rin, na yung lifestyle mo, yun din ang dahilan bakit ka nagkaroon ng gano'n na mga health problems. Siguro, kasama pa doon yung hindi ka natutulog ng maayos, Yes po. Kasi syempre po sa sobrang busy sa school po minsan talaga lalo na po pag gumagawa kami ng thesis po halos hindi po kami natutulog sa gabi. Kakagawa lang po Ay, ng grabe, matindi, Yes po. So, at a very young age, puro ka na health problem. Pati yun sa kainom mo din ng mga carbonated drinks, doon din nasira ka agad yung iyong mga ngipin. Nakita ko yon. O, di ba? Kaya doon sa mga sa mga parents ngayon, nako, alagaan ang mga ngipin ng iyong mga anak. Pero ngayon, nandito ka na sa Health Code International. Anong pagbabago sa iyong health sa paggamit mo ng ating Power Trio? So, ayun po, dati po yung constipated po ako before. Pero ngayon po, nung na-try ko po yung Power Trio ay normal na po or regulate na po yung pagdudumi ko. Kasi dati po, nung nagpasok po ako dito sa labo, di ba may allowance po kami na CMD. So, yung CMD po na binibigay po sa akin ni Ate Shi ay hindi ko po talaga yun iniinom. Hindi mo iniinom. Ilang buwan na yon na may budget kang CMD, hindi mo pala iniinom? Ilang months din po yun, ma'am, na tinatabi ko lang po yung CMD kasi nung nalasahan ko po kasi ay talagang grabe, parang hindi ko po mainom yung CMD kasi yung mga mapakla po lasa. Oo. Actually, yan. Sa mga listeners po natin, sa taong sobrang acidic, sobrang pakla talaga ng CMD. Kahit ako noon, Rose, siyempre, nung hindi ko naintindihan yung CMD, sobrang dami kong nararamdaman noon. Ibig sabihin, sobrang acidic ako. Yung 10 drops pa lang, parang hindi ko kayang inumin. Pero nung naintindihan ko, yung pangangailangan ng CMD, ng minerals na to, talagang tinry kong inumin, hanggang dumating ang time na para na lang siyang manamis. Nung na-address yung acidity ng katawan ko, para na lang siyang manamis-namis, parang buko juice na matabang. Ganun yung Ang sekreto po dito sa mga tao, kasi hindi yung lasa po ang pinag-uusapan natin, yung benefit sa katawan natin. Tandaan na, yung sabi ni Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner, you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Kaya pala puro na ako sakit noon dahil sa sobrang depleted na yung aking katawan. Kaya nung nagtatake ako noon, lalo nung wala akong seminar, hindi ko naman naiintindihan. Parang, feel ko baga, Rose, ay parang parusa na sa akin yung iinumin ko yon. But this time, kahit painumin mo ako ng 30 to 50 drops sa isang baso, sa isang mug na tubig, nako, kayang-kaya ko na inumin. Why? Naka-mindset sa akin na kailangan yun ng katawan ko para lagi ako healthy. So, after noon, di ba kinulit-kulit kita, sabi ko, bakit pag pumupunta ako dyan sa labo, bakit hanggang ngayon, ang dami mo pang pimples, yung pala, tinatabi mo yung CMD mo? Yes po, ma'am. Hindi po yan iniinom kasi nga po sa sobrang pakla po. Yun nga, siguro po sa sobrang pong pagka-acidic ko talaga, ang lasa ko talaga sa CMD ay mapakla talaga. Halos hindi po parang tinatanggap ng ng siyan kasi parang naduduwal po. Ayan. Pero dahil hindi po ko iniinom nga po yung CMD, si Ate Shi po, ang ginawa, kinuha po yung allowance ko ng CMD, nilagay niya po na doon sa jug. So, doon sa yung kulay blue po na malaki, doon niya po binuhos yung yung CMD, yung allowance ko. Syempre, no choice ako.
Kasi Ah. sa parehas po yung dalawang job, meron yung patak na CMB. So, oo nga po ma'am, talagang simula pa talaga po high school ako, talagang every month po talaga meron po akong ubo at sipon. Lalo na po nung, di ba, nandito na po ako sa Norte, di ba, sabi nga po ni Ate Shinon, tuwing uwi daw po ako ng Legazpi, pagbalik ko po dito, may pasalubong daw ako sa kanyang bayo. Oh. Kumusta ngayon? Yes. Pero po ngayon napansin ko po na nagsimula po nung iniinom ko na po yung yung PMD. Napansin ko po ay hindi na po ako hinuubo or sinisipon man po. Lumakas. Ibig sabihin, lumakas na ang iyong immune system. Oo. Yung di ba pinasabi ko subukan nyo yung CR juice natin. Kumusta sa'yo yung CR juice? Yes, ma'am. Isa pa po yun ang kagandahan po sa CR juice. Kasi ininom po namin kasi yun before bedtime. Tapos, talaga, pagkagising mo po talaga sa umaga, talaga gigising ka po ng madaling araw. Pero, pag nag-CR ka, talagang halos po, ilalabas yung lahat po ng toxin. Kasi, ako po, sa experience ko po ng pag-take ko po ng CRJ, kasi before po, di ba, constipated ako. Sabi nga po, hindi po 100% ay nadidetox nga po natin yung mga kinakain po natin. So, na nag-grape juice po ako, nung nung pagpupot or yung pag-CR ko po, kasi sabi sa mga nag-almusal ngayon, as in, grabe po yung nilabas. Sa akin po kasi may mga mangingitin-ngitin. Ibig sabihin, so, grabe pala yun ang grabe pala yung laman na ko nasa bituka. lalo ka sumeksi. Dating payat naman po. Oo, lalo kang kasi yung pala ang dami mong imbak, kaya naman pala lagi kang tandaan, pagkargado tayo sa mga listeners po natin, sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live. Pagkapag ang taon, pagkargado ka ng toxins, mahirap po yung healing process. Medyo na yung aking boses kasi kahapon, Rose, ang dami kong mini-mentor. Kaya gasgas yung boses ko ngayon. So, yun ang experience mo. Natutulog na ba kayo ng maayos? Yes po, ma'am. Natutulog na po kami. Alas 9 po talaga ng gabi. Talaga, yun po talaga yung tamang pagtulog po namin. Kasi, syempre, dapat po, nag-advise ka sa iba. Syempre din po, sa sarili mo, dapat, kailangan mo din pong gawin. Yes, kailangan i-apply mo. Kasi mahirap na ituro sa ibang tao kung paano i-restore yung health kung ikaw ay naabuso mo yung sarili mo. Hello dyan kay Ma'am Gigi Padua at Ma'am Remy Faustino. Nakita ko si Ma'am Mercy Burak is watching. Ma'am Floriden Kalimlim. Hello then. At of course yung mga nasa ibang Facebook, hindi ko lang kayo nakikita kasi nandito lang ako naka focus sa aking Facebook, personal Facebook ko. Hello sa inyong lahat. And of course sa mga nakikinig sa atin sa mga radio station, saan man kayong radio station nakikinig, hello po sa inyong lahat. At kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Akalain mo yan sa dami natin, Rose, na natulungan. Diyan lalo na dito, siyempre sa Albay, dito sa buong Bicol region, wag tayo mapagod na tumulong sa mga tao. Yung mga natin, yung ating mga experience kailangan natin. Yung siyempre, anything na magandang nangyari sa iyo, kailangan talagang i-share natin sa mga tao, di ba, Rose? Yes po, maganda po mag-share sa ibang tao, lalo na po kung kayo po mismo ay natulungan po ng produkto. Oo. Isa pang so ika dyan, namulat ka na, kailangan talagang take power trio para lagi tayo healthy. Oo, pero merong nangyari sa yung mother day. Hello kay Jennifer Marcosa is watching. May nangyari sa mama mo kasi ang mother mo, very close yan sa akin talaga. Na nagtrabaho siya sa isang, wag na lang tayo magbanggit ko anong store, pero yun, mga feeds di ba? Parang katulad din kay Ma'am Sheila, di ba? Yung trabaho nila sa may mga feeds na kung minsan nagpunta ako doon sa kanilang store, puro yung chemicals ba ng mga feeds na para halos hindi ako makahinga.
halos hindi ako makahinga. Yun ang tiniis ng iyong mother dear. So, bumagsak din yung kanyang health hanggang nagkaroon ng, ano ba yung naging, ano nun, Rose, na naging sakit ni mama mo? Ano po siya, ma'am? Meron po siyang bukol po sa ovary. Yung kinailangan po na mag-undergo ng ng operation po kasi malaki na nga po yung yung bukol po doon sa sa ovary. Oo, siguro yun din ay na-accumulate yung mga toxins sa kanyang katawan. Kaya dumating ang time na, nagkaroon na siya ng bukol. Na yun nga, nung nakita natin, hindi na, sa sobrang laki na ng bukol, kailangan talagang mag-undergo operation. Ay, sabi ko nga, kung maliit pa lang na kaagad yun, ay baka hindi na kailangan dumating sa operasyon. Pero, yung nangyari sa kanya, Rose, ng iyong mother dear, na, yun, na, talagang doon na naawa talaga ako sa na-experience ng iyong mama dear, kasi, 'di ba, yung bang kailangan na hindi na, ano ba yung problema, hindi na nakakaihi after nung operasyon? Yes po, Hindi ma'am. na hindi na siya nakakaihi, pero hindi na makontrol yung pagdumi. Tama ba ko? Opo, ma'am. Yun Oo. po yung after ng operation niya, yung nangyari po sa Oo, kanya. hindi na makontrol. Ito yung nangyari ha. Hindi na nakakaihi at hindi na makontrol yung pagdumi. Tama ba? Opo. Sabi ko baga sa iyo, Rose, sabi ko, susubukan natin yung Power Trio. So, sabi ko, sige, budget natin, Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice. Tingnan natin yung magiging resulta sa iyong mother day. Paano kasi kailangan ma-restore yung health. Kailangan ibigay sa katawan yung mga nutrisyon na kailangan. So, ano yung pagbabago, unti-unti na pagbabago sa health ng mama mo nang nag-take ng Power Trio? Ikwento mo nga sa kanila. So, ayan po, nung na-operation si mama doon sa yung may bukol po sa ovary. So, yung pagbabago po sa kanyang health po, nung paglabas po sa hospital, syempre, after po operation, pinahigh dose po namin yun ng CMD. Tsaka, nung naka-power trio po si mama, madali yung recovery niya. Madali yung recovery niya doon sa operation kasi hindi po siya nangihina. Dati kasi po, nung sobrang hinaw niya po, kailangan niyo po, kailangan pong alalayan, papunta ng CR, kasi nakakatheter po siya. Tsaka yun nga po, yung problema niya, hindi niya po nakokontrol yung pag-dose. So, naka-diaper lang po siya noon. Pero yun nga, nung sabi po ni Ma'am Melinda, itry po yung Power Trio. So, binigyan po kami ni Ma'am ng Power Trio, kasi pinatry po yun kay Mama. Tapos pinahigh dose po siya. Tsaka yung pagbabago po sa kanya, napansin ko po, after 1 month po ata, yun mahigit, ay, natanggalan na po siya ng catheter. Tsaka, yung pagdumi niya po ay nakokontrol na, unlike noon na hindi niya po talaga makontrol, kaya talaga po, mag-diaper. Kasi nung umuwi po ako doon sa, dyan nga po sa Daraga, ay talagang ako po yung nag-a-assist sa kanya. Saksi ko po kung paano siya nahihirapan sa nararamdaman niya. Pero ngayon po, naka-recover na po si Mama, nakabalik na po yung niya, yung tamang pag-ihi at saka nakokontrol na niya po yung pagdumi at the same time po ay malakas na po siya ngayon. Oh, yan. Naka-recover. Mabilis yung recovery ng kanya nang siya ay gumamit ng ating Power Trio. So, diyan natin ma-prove talaga, Rose, na God is using instruments to show His love and care for men. Kailangan lang talagang maniwala at aralin din po. Aralin nyo po kasi. Yung iba dyan kasi, hindi ko gusto yung lasa. O, ganun din po kami noon. Sa umpisa, hindi namin gusto yung lasa kasi hindi naman namin naintindihan. You need to experience. Discovery nyo kasi kami na-discovery na namin ang kayang gawin ng ating Power Trio. Kaya anong mo diyan sa kaya ang lakas ng benta natin diyan sa CMD Center in Labo, Camarines Norte. Siyempre, Ma'am Rose, ay kayo mismo na experience. Iba kasi yung iba yung hatak natin sa mga tao, yung convincing power natin sa mga tao,
kung ikaw mismo ay user at na-experience mo talaga yung kagandahan ng ating product. O di ba, hindi naman natin kailangan gumawa ng kwento na hindi totoo. Lahat ng experience natin, talagang nangyayari talaga yun sa atin. Kaya madali natin i-share. Kasi ang ating, itong negosyong to, this is really a business with a heart. We need to help people. At hindi lang sa kalusugan, pati sa kabuhayan ay tumutulong tayo. And by the way, dyan sa area ng kahit saan ang mga center, yung mga naghahanap ng kabuhayan, pwede kayo mag-marketing agent sa amin. Submit your resume. Submit your resume with latest 2x2 picture and valid ID. Photocopy of valid ID. Saan man kayong CMD center, pwede kayong mag-submit niyan. We need marketing agent, we need retailers, we need business partners for this product. We have a very wide market. Wag nang mahiya-hiya doon. Hanap kayo ng trabaho. Wala na kami mapasukan trabaho, di ba, Ma'am Rose? Ang hirap, ang dami ngayon walang trabaho. Alam niyo po sa business, itong negosyo natin, Rose, nakakala ko na, di ba, nung na-lockdown, Opo. Diyos ko, sabi ko, ano kayang gagawin ko dito sa mga na to? Babalik ba tayo sa paghihirap? 'Di ba? Pero hindi natin naramdaman yung hirap na yun, Ma'am Rose, 'di ba? Dahil binless tayo ni Lord at maraming tao ang natutong mag-invest on health. Kung kayo mag-invest sa health ninyo, sa mga listeners natin, kasi totoo pala yun, sabi nga sabi ni Dr. Mike Navera, that COVID will stay tomorrow, the next day, masanay tayo na nandyan talaga ang COVID-19. So ano yung dapat nating gawin? Lalo ngayon na binuksan na talaga yung economy kasi bagsak na talaga yung economy ng mundo, ng Pilipinas. Hindi na tayo kayang suportahan lahat, di ba? Kailangan na natin tulungan yung ating mga sarili. Pero andyan, di ba? Tumaas ang COVID positive. Oo, sabi ni Dr. Mike Navera, COVID will stay tomorrow, the next day, masanay tayo na nandiyan talaga ang COVID-19. So, anong gagawin? Follow the health protocol. O, alam na natin yun, though minsan nakakapagod na yan na paggamit na atin ng face mask, ng face shield, social distancing, hand washing. Pero kailangan, mag-cooperate tayo sa gobyerno. Laban natin to, hindi lang to laban ng gobyerno. Laban natin, kailangan nating tumulong. So, sabi ni Dr. Mike Navera, aside from following the health protocol, tandaan na, ito yung pinaka-number 1. Sa mga listeners natin dyan, pakinig kayo. Ito yung number 1. Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Labanan to ng immune system. Aside from following the health protocol, kailangan sikapin natin na malakas ang ating immune system. Dahil kung kayo ay may mga sakit, tinatawag na pre-existing ailment, may hypertension, diabetiko, may sakit ka sa puso, ano pa, yung may mga, may cancer, may asthma, marami kang sakit, marami kang iniinom na gamot, ibig sabihin, hindi po kayo healthy. Kayo, delikado kayo pag kayo nahagip ng COVID-19. Okay? So, meron akong kausap niyan nga, Ma'am Sheila, yung isa kong kaibigan sa Iloilo, sabi niya, sila yung dating may mga sakit. Sabi niya, sabi ko, Kuya, magpapabakuna ka ba? Sabi niya, nakausap ko yung aking anak na medtech sa Canada. Sabi niya, matanda na kayo, Papa, at may mga dati na kayong sakit. O, andyan yung power trio sa inyo. Oo, palakasin nyo yung immune system nyo dahil kahit na ikaw magpabakuna, kung bagsak ang immune system mo, mahagip ka pa rin ng COVID. Kaya ito sinishare natin sa mga listeners natin, sa mga taga-subaybay sa atin. Nako, tulungan nyo ang inyong mga sarili. Protect yourself, protect your family. Kailangan mag-move on, di ba, Rose? Kailangan natin mag-move on, magkatulungan tayo. And by the way, doon sa ina-announce ko, dyan sa labo, kailangan din nila sa mga CMD Center, dyan sa lahat, dyan saan man, kahit dito sa akin sa Legazpi, anyone na gustong kumita ng maganda, gusto magkaroon ng magandang futuro, ito talagang negosyong to, na kahit nag-lockdown lahat, even dito sa building na to, lahat na lockdown,
hindi tayo na lockdown, di ba? Pumipila yung ating mga customer, kaya we are protected, Rose. Protected tayo, ang ating company, inalagaan talaga ng ating Lord God. Kaya tayo ipatuloy natin itong mission natin to help restore the health of people. Rose, anong message mo sa mga nakikinig sa atin ngayon? So, ayun po, sa mga nakikinig po sa ngayon, mas maganda po na subukan niyo po talaga yung visa po ng Power Trio. Kasi kung kami po ay natulungan, syempre, kayo din po ay matutulungan. Kasi iba po kung kayo mismo ay makakasubok po talaga ng produkto ng Power Trio. Kasi doon nga po sa Power Trio natin, makukuha na nga po natin yung sapat na minerals, nutrients at vitamins na nakapaloob po doon. Kasi pag nakatake po kayo ng Power Trio ay talagang lalakas po yung immune system ninyo. Kasi hindi naman po kayo matutulungan kung kayo po ay makikinig lang. So kailangan po talagang subukan nyo at mapatunayan nyo din po yung visa po ng produkto. Kasi dito nga po sa area na po namin ay marami na pong natulungan po ng Power Trio. Kahit po yung mga yung hindi po nagpapagaling sa mga hospital, ay dito po sa amin pumupunta sa CMD Center. Nung pumunta po dito, talagang na-restore po ang kanilang kalusugan. Kaya sa mga nakasubok na po ng produkto, ay mas maganda din po na i-share nyo din po sa iba. Lalo na po sa may mga matagal na pong mga iniindang sakit, mas maganda na i-share nyo din po i-share nyo din po yung kagandahan ng produkto para din po ay matulungan din po sila sa kanilang pong problema sa kalusugan. Okay, maraming salamat, Miss Rose Nasnopre. Actually, ito si Rose, taga Kamalig. Ang kanyang mother dear nasa Daraga Albay, and of course, nasa siya ngayon, Labo, Camarines Norte. So, salamat sa pag-share mo, Rose. Sana makabalik uli ako dyan this June para sa ating mission to help restore the health of people. Sige, monitor kayo dyan kung okay man tayo sa dalawa nating radio station, okay? So, ayan, sa mga listeners natin, yung ating pag-share, wag tayong mapagod. Hello kay Ma'am Luisa Rasay from Pagbilao, Quezon. Oo. Siguro mga taga HCIBs to. Yung mga taga HCIBs na lalo na yung walang mga radio program, pwede nyo i-share sa inyong mga friends ang ating nasa Facebook Live. Kaya nga ginagawa na natin. Dati po kasi nasa lang tayo, nasa radio lang. Oo, but bakit ginawa ng iyong lingkod sa Facebook Live para maitulong sa ibang tao na kahit hindi dito nakikinig sa mga radio station kung saan nakahook up yung mga radio station dito sa sa Bicol, ay pwede nyong gamitin sa inyong negosyo, kaya gusto nyo tumulong sa mga tao, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan ang aking text hotline. Ayan, sabi dito, ano ba yun na nakadito? Good morning po, ako ay 33 years old, taga Ginobatan. 2 weeks na po ako nakakaramdam ng pagsulpot. So, sulpot na pananakit ng ulo. Noong una, binaliwala ko lang po ito kasi inisip ko baka dala lang to ng pag-computer ko kasi work home. Pero kahapon po, habang hinihilot ko ng bahagya ang ulo ko, may nakapa ako na bukol. Oo, eto yan na, agapan mo yan, ma'am. Visit ka sa office ko. Oo, visit ka po. Habang maaga pa, yan, sabihin ko sa iyo, garantisado ikaw ay matutulungan. Pag sinabi ko garantisado, garantisado po yan, okay? Sabi dito, isa rin akong member sa HCICMD at natulungan na rin po ako ng product nyo. Natigil po ako ng mag-inom ng product nyo for several months po. 60 drops na po ang pinapatak ko. Tanong ko po, i-resume ko pa rin po ba yung 60 drops ngayon po kasi bumili uli ako ng bumili daw siya uli. Alam mo ito, sa mga listeners natin, kailangan matuto tayo. Kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin. Pwedeng bawasan,
huwag basta-basta tanggalin. Kasi tandaan, these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. 'Di ba? CMD or Cell Mineral Drops, CBF or Cell Biofood, plus yung ating Supreme Juice. This is a perfect combination. Ako, alagang Power Trio ako. O, 'di ba? Ang natanggal sa akin ng mga sakit, severe migraine, severe sinusitis, frozen shoulder, sakit ng balakang, leg cramps, nagnanama yung aking mga kamay, insomnia. Oh, 'di ba? Dependent na ako noon sa around 5 kinds of medicines. That was 17 years ago, nung 43 ako. 'Di ba, lumaki ako healthy, hindi ako basta-basta nagkakasakit. Dahil din sa lifestyle ko, bumagsak yung health. O, 'di ba? Hanggang later on, puro na ako gamot. O yes, umiinom ka ng mga gamot, pero andyan pa rin ang iyong sakit. Salamat sa Diyos. Dumating ang CMD sa buhay ko, bumalik na restore the natural way, 'di ba? Wala na akong iniinom na gamot ngayon. Kung nung 43 ako, feeling ko I was on my 60s already, ngayon 61 years old na po ako. Hindi ko na nararamdaman yung wala na yung mga pain, wala na yung sinusitis ko, wala na yung migraine ko, yung mga sakit ng katawan ko mula ulo hanggang paa, wala na. Okay na uli yung tulog ko. O samantala noon, hirap na hirap ako matulog. Ayun. Ano yun, sa mga listeners natin, experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam. And the best doctor to yourself is you. Oo, alagaan nyo ang inyong mga kalusugan, lalo na doon sa, halimbawa, ano yan, marami kang iniinom na gamot. O, di ba? Karamihan ngayon, tandaan, nag-edad niya, sabi nga, life begins at 40. Minsan pala kalokohan yun, di ba? Nag-umpisa ka sa isang gamot, naging 2, naging 3, naging 5. As you grow older, 10 klaseng gamot, iniinom mo araw-araw. Tanong, gumaling ba ka talaga kayo? The answer is no. The answer is no. Dito sa atin, natural ito, ibalik lang natin sa katawan natin yung mga nutrisyon na kailangan ng inyong katawan. And let your body heal itself. May built-in na mga doktor sa ating katawan. Kailangan lang talagang ibigay natin. Doon sa built-in, sa ating mga cells, 100 trillions of cells, kailangan ibigay natin yung kailangan niya. Ano yung kailangan? Tamang tulog. The best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Tamang nutrisyon. Kung di mo nakukuha sa mga pagkain mo araw-araw, yung mga nutrisyon na kailangan mo, andito yan sa Power Trio. Hindi lang CMD yung kailangan nyo. You need a CBF, you need a Supreme Juice. Ay, halimbawa, ang kinain mo lang pansit, o ano lang nakuha mong nutrisyon dun, take ka ng Power Trio and you don't have to, hindi kayo magwo-worry about nutritional requirement ng iyong katawan. Okay? Take more water. Mag-exercise. Okay, ang bilis lang ng ating oras. Yung mga dito sa Albay po, ha? Oo. You need our product ay open tayo hanggang 3 p.m. ngayon po. Morning, musta kayo? Sino kaya ito? So anyway, we will serve products hanggang 3 p.m. na po. 9 a.m. to 3 p.m. We will serve you with the product. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin pinagkakait ang malaking discount. Basta kayo ay member. And of course, doon sa mga naghahangad na sana gumanda ang buhay, sana ay magkaroon ng negosyo na kahit maliit lang yung impisang po, hindi po namin ipinagkakait sa inyo, the business side of Health Code International. Dito po, marami mga ordinary people now earning extraordinary income. Okay? So, dito na muna tayo sa ating mga outlet, please. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin ni HCI CMD office at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalia, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI CMD Center at second floor, Hugilon Building,
Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at Corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte at sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now, sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Kamsur. Meron tayo sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Groa, Camarines Sur, Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, CMD Stock Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Center at second floor room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olasto, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena di Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadcad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. So First District Obalbay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbado Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at top GW Hardware. Now, dito sa 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Gen General Merchandise, Purok 3, Itbam, Manito, Albay, at CMD Center at second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atop Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EM's Bayo, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Mangkiruan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanuahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now, sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan.
Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center Market Site Uwas, Susie Dizon, care of Ochopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay. CMD office at second floor sa Palisyo Building sa Palisyo Street, Basod, Polangi, Albay. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. CMD office at Liantos Building, Parok, Maya-Maya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Mr. Hill Rijalde, So 9 Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. At andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Okay, dagdag ko lang itong mga iba natin na active na mga distributor. Of course, sa area ng Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamoan, Catanduanes. Andyan din si Mr. Pedro Villanueva sa Mabulo, Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Also, Jeremias Balia, Jerry Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Of course, si Ma'am Mariel Sabasa, Porok 7, Badian, Uwas, Albay. So anyway, sa mga listeners natin, maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Yung mga nagtatanong, open kami dito sa Legazpi, 9 a.m. hanggang 3 p.m. lang po pag Sunday, okay? Hello kay Linian Par is watching. So maraming salamat sa inyong pakikinig. Ulitin ko na lang yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyo ang lahat.